naman ang gustong mag-isa, sana may cute na makatabi. May bagong kaibigan tapos ng klase. Lakas loob, hanapin ng katropa, sumabay sa sayaw. Let's do the first day high! Nasasabik sa unang araw ng eskwela, taas kamay with confidence. Let's do the first day high! Umaapaw sa talino, do the rainy high. Tumayaman si Papa, do the saucy high. Pag mahilig ka sa sports, do the FPB high. Kung cool sa astig, do the Rambo high. Pag solid sa bait, do the nice guy high. Itaas ang kamay, let's do the first day high. First day high! Nasasabik sa unang araw ng eskwela, taas kamay with confidence. Let's do the first day high! First day of school, laging may kaba. Sino ba naman ang gustong mag-isa, sana may cute na makatabi. May bagong kaibigan tapos ng klase. Lakas loob, hanapin ng katropa, sumabay sa sayaw. Let's do the first day high! Nasasabik sa unang araw ng eskwela, taas kamay with confidence. Let's do the first day high! Umaapaw sa talino, do the rainy high. Tumayaman si Papa, do the saucy high. Pag mahilig ka sa sports, do the FPB high. Kung cool sa astig, do the Rambo high. Pag solid sa bait, do the nice guy high. Itaas ang kamay, let's do the first day high. First day high! Nasasabik sa unang araw ng eskwela, taas kamay with confidence. Let's do the first day high! First day high! First. Birthday niya, Becky. Sundaro Park. Ew. Ikaw ba sa Sundaro Park? Balik ko din yung basa mo. Yeah, yeah, yeah. You are the music in me. Pwede mo naman tayo maging isa. Uy, ba't tayo mong salita? Hindi ako nakakapag-usap sa hindi ko kilala. Hindi naman ako stranger ah. Uy. Uy! Parang kulit naman. Pwede naman tayo maging friends ah. Sige na. Mamaya usap tayo sa room ah. At mapasayo lang ang
pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko sa'yo, at mapasa'yo lang ang pag-ibig na alay sa'yo. Ang awit na to ay awit ko, na magkabila man ang ating mundo. Uy, wala ka gawa na. Sure. Good. Okay, class. Merong ngayong nakakita likodan tayo. Merong ginawang principal na sa proyekto. Kayo ang napili. Uy, class! Makinig kayo! Gagawin natin yung Dami project! Paano yan? Oo nga eh, asikasuhin mo yun ha. Oo, asikasuhin ko yan. Itulungan mo kami ha. Oo naman, ako pa. O sige. Sabi mo yun. Uy, Di ba? Hindi mo ba alam? May ginagawa ako. nag-ailang naman. Disturb me. Okay. Wait, wait. Ano bang masisig siya? Hindi. Sumutulungan kita, hanapin siya. Anong pinag-tinawag niya ha? Ako daw? Ano ka ba? Tingin ako sa. Tsaka lalay lang kita ng daan mo. Hindi naman nila taas na kami. Yeah, right. Hindi kasi sila table. Luther! Ay, bakit kami nakita na rin namin kayo? O bakit? Ikaw may pag-uusapan tayo. Ikaw nga pala tayo. Ano ba usapan namin? Bakit kami tayo? Sabi sa mukha, hindi kayo mo natin. Ano kaya? Awit na to ay awit ko sa'yo, na to ay awit ko sa'yo. Sana ay madama. Pwede ka makalungkot. Like you. Di ba member ka na to? Because
nga pala, baka makalimutan. Ako nga pala sa'yo. OMG, look at that! Walang agawan? Mapromise-promise ka pa? Kitang-kita na ang dalawang mata na. Abang sinungaling mo? Akala ko pa naman totoo kang kaibigan. Hindi rin pala. Let's explain. I don't think so. Gusto mo yung pilitin mo? I never believed in what I couldn't see. I never opened my heart to all the possibilities. Ooh, I know that something has changed. Never felt this way. And right here tonight, this could be the start of something. Kami kaya namin. Ewan na lang sa iba dyan. Yeah, right, leader. Mas magaling kaya kami. Hindi ba inaaway yan na? Ako ba pinaririnig? Hindi, no? Di mo guess, di mo guess. Asyo nga mo, no? Kaya. Ano, lalabang ka, ha? Pare! Ayun na ka ba? Ano problema mo? Gil! Gil! Pare. Silang crazy. Ano ba yun? Ha? Pare? Mahal ko yun! Guys, galingan! Hindi tayo magkakalaban dito. Oo nga, competition na to. Kailangan natin galingan. Kaya huwag na kayo mag-away-away. Here and now, it's time for celebration. Finally figured out, yeah, yeah, that all our dreams have no limitations. That's what it's all about. Everyone is special in their own way. We make each other strong.
ba? Oo eh. Alam mo, may sasabihin ako sa'yo. Ano yun? Alam mo, matagal na kitang gusto. Ganun ba? Ako nga lang, magkaibigan na lang muna tayo. Here and now, it's time for celebration. Finally figured out, yeah, yeah, that all our dreams have no limitations. That's what it's all about. Come on now. Everyone is special in their own way. We make each other strong. We're not Dati-rati sabay pa nating pinangarap ang lahat. Umaawit pa sa hangin at amoy araw ang balat. Naaalala ko pa noon, nag-aagawan ng Nintendo. Kay sarap namang mabalikan ang ating kwento. lagi-lagi ka sa amin ang dumediretso pag-uwi. Maglalaro ng tao-taong piso-pisong nabili. Umaawit ang theme song na sabay kinabasa. Kay sarap namang mabalikan ng alaala. Ikaw ang kasama buhat noon. Ikaw ang pangarap hanggang ngayon. Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesang sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Hindi ang pagtingin na gaya pa rin na nararata dati, nararata dati, nararata dati, na gaya pa rin na dati-rati ay palaging sabay na mag-siesta. At sabay ring gigising ng alas 4:30. Oh, sabay manonood ng paboritong programa. O kay tamis namang mabalikan ng alaala. Di ba't ikaw nga yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesa, sagip mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Hindi ang pagtingin na gaya pa rin na. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan. Gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan. At pawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan. Pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasalan. Di ba dati ay nagkukunwaring Marvin at Jelena? Minsan ay tambalang Mylene at Bojo Molina. Ang sarap siguro balikan ng mga ala-ala. Lalo na kung magkayakap mga bata't magkasama. At Parang Hulyo't Hulya, lagi tayong magkasama. Sabay tayong umiyak at pinaalabis isa. Una kang kinakadok sa pagsapit ng umaga. Sana mabalik pang dati nating pagsasama. Di ba't ikaw yung reyna at ako ang iyong hari? Ako yung prinsesa, sagip mo palagi. Record! Galing! Ngayon